This evening, I would like to share with you about the stability in the midst of trials. Okay? Stability in the midst of trials. Ito po yung katatagan sa kalagitnaan ng pagsubok. O di kaya yung pagsubok, palitan natin ng crisis. Okay? Stability in the midst of crisis. Okay, let's open our Bible in the book of James chapter 1. Dito po tayo sa James chapter 1, beginning verse 1 up to verse number 12. Medyo mahaba-haba kong pagbabasa. Aking microphone, nagluluko. Hello. Okay, hello. Okay. Hello. Palitan mo yung isang microphone. Okay, dito po tayo sa James chapter 1, verse 1. Ito po sinabi niya, James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes which are scattered abroad, greetings. My brethren, count it all joy when ye fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have their perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the winds and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways. Let the brother of low degree rejoice in that he is exalted, but the rich and in that he is made low, because as the flower of the grass he shall pass away. For the sun is no sooner risen with the burning heat, but withereth the grass, and the flower thereof falleth, and the grace of the passion of his perisheth. So also shall the rich man fade away in his way. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Tayo po ay sumagaling manalangin. Mapagpala namin Ama, tunay nga na napakabait niyo po sa aming buhay. Sa mga nagdaang pagsubok, mga naging problema, nandiyan po kayo at umagit na upang malampasan at malabas sa anumang uri ng problema. Kaya sa pagkakataon na ito, Lord, pinupuri ka namin at dinadakila sapagkat napapatunayan namin ang inyong pangako, nandyan kayo, umaalalay, at nagbibigay ng biyaya at lakas. At salamat din po sa mga taong nagmamahal sa amin, sumusuporta sa amin. Pagpalain niyo po silang lahat, Panginoon. At muli, pagbuksan niyo po ang aming mga puso upang sa pakikinig ng inyong mga salita ay lalo pa kaming mahamon, lumakas sa aming pong pananampalataya. Ang inyong lingkod, muli po bigyan niyo siya ng another na wisdom na magmumula sa inyo upang sa kanyang pagpapaliwanag ng inyong mga salita ay hindi siya magkamali o makabawas ng paliwanag, makadagdag ng paliwanag, kundi lahat ay maging angkop po sa inyong mga salita na manggagaling po sa inyong salita. Dakilang Ama, itago niyo rin po ako sa inyong kaluwalhatian para sa pagkakataon na ito, kayo po ang mapuri. Ang lahat na ito'y aming nalangin sa pangalan
message tonight is stability in the midst of trials. Okay, maraming salamat, Kuya Jan. Okay. The stability in the midst of crisis. Yeah, yung trials pwedeng crisis, ano? Yung crisis pwedeng trials. Okay. Alam niyo po, ang aklat ng James ay nagsimula po dito sa James chapter 1 verse 1. Ito pong si James, mga minamahal, ay nanggaling po sa tribo ni Judah. Alam naman natin ang mga Israelites ay na-divide sa dalawang grupo. Kaya nagkaroon po ng Northern Kingdom at saka Southern Kingdom. Ngayon, ito pong Judah at saka Benjamin ay sila po ang nagsama. Sila po yung may malambutang puso na pag sila'y sumusunod sa Panginoon ay hindi po sila nagrereklamo. Kaya pinansagan po silang servant of God. Kaya doon po nanggaling si James. Ano? Kaya bilang servant ni God, kung pag-aaralan natin, na kita natin pinupromote niya po ang kabanalan, pinupromote niya po yung katasagan, especially sa pananampalataya. To master any book of the Bible, kung gusto mong ma-master ang anumang aklat dito sa Biblia, one must read that book continuously, repeatedly, and prayerfully. Kaya, kung gusto mong lumago ka, tumibay ka sa iyong pananampalataya, magbasa ka ng Bible, tuloy-tuloy, ulitin mo, at dapat bago ka magbasa ay manalay ka muna. The instruction of this book can be helpful for each one of us to grow spiritually, to grow in faith, to grow emotionally, and to grow mentally. In short, is to teach us to be mature. Yan po ang kahulugan ng aklat na to. Tuturuan tayo na mag-mature. So, stability in the midst of trials or crisis. Number one, the proper attitude toward trials. Okay, ito yung tamang ugali patungkol po sa pagsubok o crisis sa buhay. Tingnan niyo po ang verse 2 up to verse number 4. Diyan po tayo sa chapter 1 na yan. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptation. Ang ibig pong sabihin nito, mga minamahal, magalak ka pag ikaw ay sinusubok. Okay? Yung pong diverse temptation na ito, hindi po ibig sabihin aakitin ka na gumawa ng kasalanan. Hindi po yan. Ang ibig sabihin nito, count it all joy when ye fall into diverse temptation. Ang root meaning of the Greek word is testing or trials. Ang kahulugan ng temptation dyan. Kaya, many kinds of trials. Okay. Maraming uri ng pagsubok, bibigyan ko ng tatlo. Physically. Nagkakasakit tayo, may problema tayo sa physical. Ano?
Minsan, ginagamit ng Diyos yan para subukan tayo. O di kaya, domestically, sa pamilya ho ito. Hindi lamang sa pamilya sa pisikal, pati sa pamilya sa pananampalataya. Minsan, hindi nagkakaintindihan. Okay. Yan po ang ibig sabihin ng trials. Ano? Ang last is, meron pong pagsubok na dadaan po sa financial o financially. Yan, karamihan. Dahil po sa financial, ay nasusubok sila kung ano ang ugali nila. Okay. So ngayon, mga minamahal, ang root meaning of the Greek word ng temptation dyan is to testing or trials. Ito po ang point number 1. Pakinggan yung mabuti. Ano? Okay. Point number 1, trials purify our faith. Yan po yan. Kaya pala sinusubok tayo para i-purify ang ating pananampalataya. Ibig sabihin ng purifying, proving the genuineness of your faith. Susubukan yung pagiging totoo ng iyong pananampalataya. Katulad po ng gold. Ano ho? Yung faith po kasi, ang ating paglilingkod sa Panginoon, inahintulad po sa gold, silver, and precious stone. At saka wood, hay, and stubble. Yung kahoy, dayami, at pinagtabasan, pag pinadaan po yan sa apoy, sunog lang yan. Yun po yung gold, silver, and precious stone. Pag pinadaan po yan, lalong kikinang. Naintindihan niyo ba? Okay. Tayo po ay mahalaga sa harapan ng Diyos. Ang pure na ginto, malambot siya. Madaling malusaw. Pure yan eh. Hawakan malambot siya na. Kasi nakahawak na ako ng pure na ginto. Malambot siya. Alam ng Diyos tayo po ay marupok. Alam ng Diyos kung anong klaseng pagsubok ang ipaparanas niya sa iyo. Hindi ka niya bibigyan ng pagsubok na hindi mo kaya. Sapagkat ang Diyos, hindi po siyang Diyos na kabagsikan. Diyos po siya ng awa at Diyos din po ng pagmamahal. Kaya alam niya kung gaano ang kakayanan ng mananampalataya, kung gaano kabigat ang pagsubok at problema na ipaparanas na sa kanya. Hindi ka papahintulutan ng Diyos na makaranas ng pagsubok o problema na hindi mo kaya. Hindi sisirain ng Diyos ang pagkatao mo. Hindi sisirain ng Diyos ang buhay mo bilang Kristiyano. So kaya kasi sinisubok to purify your faith. Ano ho? Ibig sabihin, proving the genuineness of our faith. Alam niyo po, ang mga ginto na natatagpuan dito sa bansang Pilipinas, maraming lumot yan. So ginagawa ng eksperto sa ginto, para mawala ang lumot, hindi po yan tinatayot ng kung anong pwedeng pagkayot. Ano? Ang ginagawa ng eksperto, dinadaan sa apoy. Pag dinaan sa apoy, ang ginto, yung lumot na yun masusunog. Yung gold lalong magniningning, lalong kikinang. Yan po ang pamamaraan ng mga eksperto sa ginto. Ganyan din po tayo. Ang pamamaraan ng Diyos, susubukin ang ating faith, lalo na pag ikaw ay nangako, para masubok kung genuine yung sinasabi mo. Para masubok kung genuine ang faith mo. Para masubok
kung genuine ang commitment mo at para masubok ang pagka-Kristiyano mo. Yan ang ibig sabihin ng purifying of our faith. Amen? Point number 2, trials produce patience. Tingnan niyo po sa verse 2, ano? Tingnan niyo po, ay verse 3. Knowing this, sabi niya, that the trying of your faith, ano? Sabi niya dito, worketh patience. So, ibig sabihin, patience is the idea of steadfastness and endurance. Yan po yun. Ang pagtitiis, yan po yung katatagan at endurance. Pinagtitiisan mo. So, therefore, mga minamahal, we need patience in our Christian life. Kung wala tayong pagtitiis, madali ho tayong bumigay. Madali ho tayong umayaw sa paglilingkod sa Panginoon. Point number 3, trials perfect character. Ibig sabihin means perfect and upright. Okay, yan po ang verse 4. But let patience have her perfect work, that she may be perfect and entire, wanting nothing. So, malinaw ho, ang ibig sabihin ng trials, tutulungan kanya na maging perfect ang ugali mo. Hello? This point number 1, ano, yung proper attitude of toward trials. This point teaches us to a proper Christian attitude toward trials. Tinuturuan tayo na magkaroon ng tamang ugali sa kalagitnaan ng pagsubok sa buhay, sa kalagitnaan ng trials. Sinusubok kung ano ang pagkatao natin. Okay? Kaya mga minamahal, pag ikaw ay nasusubok, ang ibig sabihin niyan, hindi po ibig sabihin, pababayaan ka ni God. Nakapokus ang paningin ng Diyos sa iyo pag ikaw ay nasa ilalim ng pagsubok. Okay? God's eyes are focused on your condition. Kaya lumapit ka lang sa Kanya eh. Nakafocus sa iyo ang Kanyang paningin dahil sinusubaybayan ka niya dahil nasa ilalim ka ng pagsubok o problema. Ayaw niya mapahamak ka. Kaya kapatid, the proper attitude toward trials is to purify our faith, is to produce patience, is to perfect character. Yan po ang ibig sabihin ng proper attitude toward trials. Amen? Kaya dapat ang ugali natin hindi po nagbabago. Okay? Although wala akong perfect. But God knows our hearts. Amen? Okay, number 2. Okay. Stability in the midst of trials, number 2. The spiritual resources for meeting trials. Okay. Meron pong spiritual resources. Pag nakakatagpo mo ang pagsubok, o kaya pag nakilala mo ang pagsubok, o kaya kapag nasa gitna ka ng pagsubok, meron pong spiritual resources. What I'm saying, tutulungan ka ng Panginoon paano malampasan ito. Okay? Verse 5. Tingnan niyo. Babasa tayo hanggang 8. Tingnan niyo po. If any of you lack wisdom, let him ask of God,
that giveth to all men liberally, upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. For let not that man think, sabi niya, that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways. Okay, ito po yung spiritual resources ng Panginoon pag nakapulo mo o nakatagpo mo ang pagsubok. Okay. These verses, yung binasa ko po, are necessary for successfully meeting the trials of our lives. Amen? Ibig sabihin, itong mga talatang binasa natin, kailangan nito para magtagumpay tayo sa kalagitnaan ng pagsubok sa buhay. Okay. Number 1, tatlo lang yan. Point number 1, wisdom. Tingnan niyo po ang wisdom. Pag kayo po ang nasa kalagitnaan ng pagsubok, punta kayo kay God. Hihingi kayo ng tulong, wisdom sa Kanya. Sabi niya, if any lack wisdom sa trials, kung paano mo i-solve ang trials, let him ask of God and give it to all men, liberally, hindi matamot ang Diyos when it comes sa karunungan. Okay, ibig sabihin, the Christians needs wisdom in order to see his trials is their true life and to make proper use of them. Kailangan mo ng wisdom para makita mo yung pagsubok na yan, liwanag ng buhay mo. Hindi dilim ng buhay. Hello? Yun nga, wisdom. Kaya nga, Lord, ano po ba ang layo ninyo? Bakit inalaw yung problema na to? Ganyan. Lord, ano po ba ang purpose nyo kung bakit pinintulutin nyo po ang problema na ito? Hihingi ka ngayon ng wisdom at gabay ng Panginoon kung paano masolve yan. Yan ang ibig sabihin yan. Ask wisdom. Amen? Point number 2, prayer. Okay. Tingnan niyo po, verse 6. Tingnan niyo po, verse 6 tayo. Kailangan mo ng wisdom. Ito ang gagawin mo. Ang Diyos ay mapagbigay. Ano? Hindi matamot. Ano sabi niya? Verse 6. But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. Ihingi ka daw ng wisdom sa Panginoon. Huwag mong paghaluan yung faith at saka ng doubt. Hindi mo matatanggap ang wisdom na yan. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, according to this verse, pag meron kang doubt, katulad ka ng alon sa dagat, kung saan ihipan ng hangin, doon ka. Wala, hindi ka stable. Hello? Amen? So, prayer ang importante. Hello? If you love wisdom, let him ask of God. Ibig sabihin, mga kapatid, James, sa Santiago, James does not say, if you love wisdom, go to the university. Hindi po sinabi ni James, pag ikaw ay nagkukulang ng wisdom, pumunta ka sa UP. Hindi niya sinabi, pag nagkulang ka ng wisdom, puntahan mo lahat ng mga professor.
Because wisdom can earn from knees. What I'm saying is this, humingi ka sa Diyos, kaya yung wisdom na inahangad mo o kailangan mo how to solve the problem, makukuha mo yan, matutunan mo yan sa pagluhod sa Diyos. Lumuhod lang. Luhod ka lang sa Diyos. Amen? Hindi mo na kailangan pumunta para sa universidad o sa mga magagalhusay na professor sa philosophy, human philosophy, kundi lumuhod ka lang, humingi ka sa Diyos ng wisdom. Because every time na ikaw ay humihingi, God will listen. Tatandaan mo, lalong maging effective ang prayer ko pag nakikita ng Diyos, wala ka nang nagawa. Ika nga, prayer is effective pag wala ka nang nagawa. Okay? And number 3, dito po yung spiritual resources, faith, prayer, wisdom, prayer, pangatlo, faith. Tingnan niyo po, kung saan natin makikita ang verse na yung faith. Sabi niya, let him ask in faith. Okay? Prayer is effective. Prayer is effective only when we ask in faith. Nakita niyo ho? Ibig sabihin, we must believe that God is able to give and willing to give. Yan ho yan, mga minamahal. Pag ikaw ay humingi, dapat mong paniwalaan, God is able to give. For what are you asking, kapatid? At willing siyang magbigay. Kaya, haluan mo ng faith ang hinihingi mo. Huwag mo namang haluan ng doubt. Ang magagawa ng faith sa iyo, kapatid, tutulungan ka niya masagot ang panalangin mo. Okay, buhay pa ba tayo? Number 3, stability in the midst of trials. Una, the proper attitude of trials. Number 2, the spiritual resources for meeting trials. And number 3, a specific example of trials. Specific. Verse 9 up to verse number 12. Sabi po niya, let the brother of low degree rejoice in that he is exalted. Tingnan niyo po. Specific example of trials. James teaches in these verses are two concrete example of trials. Amen? Ibig sabihin, ulit natin, James teaches in these verses are two concrete example of trials. Okay? Number 1, point number 1. Concrete example of trials, the test of poverty. Ay nakakaranas ka ng hirap, maaaring testing ng Diyos sa iyo lang. O di kaya, maaaring palo ng Diyos sa iyo lang. Anong sabi ng Panginoon? Sa verse 9, let the brother of low degree rejoice in that he is exalted. Ang ibig sabihin niyan, let the brother of low degree rejoice in that he is exalted. Ibig sabihin, low degree, living in humble spirit.
The humble man is not to be depressed by his poverty. Ang taong mapagpakumbaba, hindi nadidepress sa kanyang kahirapan. Because he is to glorify in his spiritual condition in Christ. Kaya mahirap pong magmayabang, mahirap magmataas. 100% ipararamdam ng Diyos sa iyo, babagsak. Kaya sabi niya po dito sa verse 9, ang kapatid na nasa mababa ang kalagayan, humble spirit, o poor, pwedeng poor sa material, magalak ka, iaahon ka ng Diyos. Amen? Naintindihan niyo na ngayon ang test of poverty. Okay? Sa verse 10 and 11 naman, ito naman ang test sa may pera. Pakinggan niyo po. But the rich, sabi niya, in that he is made low. Ang mayaman na binaba ng Panginoon, ibig sabihin, binawasan. Binawasan ang kanyang kayamanan because as the flower of the grass, he shall pass away. Ang mayaman na maraming kayamanan, pag nawala ang kanyang kayamanan, katulad ng bulaklak, malalanta siya. Ibig sabihin, ang taong mayaman na nagtiwala na ginawa niyang Diyos ang kayamanan, malalanta siya pag wala ng kayamanan. Ibig sabihin, ang kayamanan hindi nagtatagal. Kaya ng COVID-19, maraming tinuro yan sa buhay natin. Ang isa sa mga tinuro niya, ang buhay mo, hindi mo hawak. Pangalawang tinuro niya, death is sure. Pangatlong tinuro niya, ang safetyness lang, ang Diyos. Wala na iba. Okay. Tingnan niyo po dito. Tingnan niyo po. For the sun is no sooner risen with the burning heat. Pag ang araw, sabi niya, lumitaw. Sa sobrang init, sabi niya, tingnan niya, sobrang init, but withereth the grass. Dahil sa sobrang init ng araw, yung mga damo, matutuyo. Ayan. And the flower thereof falleth. Lahat ng magagandang bulaklak, malalantaho yan. And the grass of the passion of the purposes, ang lagay ng mga damo, matutuyo, pwedeng masunog. So also shall the rich man fade away in his way. Ganon din ang mayayaman. Mawawala ang kanilang kayamanan base sa kanilang mga ginagawa. Kaya mga minamahal, ang specific po na example of trials, susubukan ka sa poverty. Pangalawa, susubukan ka pag pinagpala ka. Susubukan ka pag yumaman ka na kung ano ang magiging ugali mo. Halimbawa, nakatanggap ka ng milyon. Ano kaya ang unang iisipin mo pag nakatanggap ka ng milyon? Nakatanggap ka ng milyon, ano kaya ang unang iisipin mo? Sana kalagitnaan po ng crisis na to, makakapasa kayo, makakapasa tayo. Pag nakatanggap kayo ng biyaya,
huwag na huwag ninyong kakalimutan ng Diyos na magpasalamat. Huwag na ninyong kakalimutan ng tithes niyo. Diyan tayo sinusubok ng Panginoon. Sana lahat tayo makapasa. Dahil sa perang ipagkakatiwala ng Diyos sa inyong kamay. The rich Christian, according to this verse, kapatid, God remind them na huwag silang magmayabang sa kanilang kayamanan because their lives and their possession are temporal here on earth. Hello, naiintindihan natin? Ha? Pinagsabihan ng Panginoon yung mayayaman na tao, mayayaman na Kristiyano, na huwag silang magmayabang dahil sa kayamanan. Because ang kanilang buhay, ang kanilang kayamanan ay temporary lang dito sa lupang ito. Kapatid, hindi na tayo magtatagal dito sa mundo ito. Tingnan na nyo naman po, takbo ng panahon. Papalala ng papalala. Itong araw na ito, sobrang init. Okay? Ibig sabihin yan, point number 1, God encouraged the rich man to maintain a lowly mind in spite of their earthly plenty. I repeat, baluktot ang ating bilang. God encouraged the rich man to maintain a lowly man or a lowly mind in spite of their earthly plenty. Tagalog. Ini-encourage tayo ng Diyos yung may pera. Panatilihin nila ang mapagpakumbabang isip sa kabila ng kayamanan nila dito sa lupang ito. Ang point number 2, God encouraged the rich man to maintain a generous attitude in spite of their earthly plenty. Yan po ang ibig sabihin ng talatang ito. Kasi, pag sumikat ang araw, ang buhay mo katulad lang ng bulaklak, katulad lang ng damo, pwedeng matuyo. Buhay mo, pati possession mo, pati ari-arian mo, pwedeng matuyo yan. Kaya ni-encourage na tayo sa kabila ng kayamanan meron tayo, huwag kalimutan na maging mapagbigay ka. Mapagpakumbaba ka. Yan po ang naisin ng Diyos sa buhay natin. Kaya po, stability in the midst of trials or crises. As Christians, magkinig kayo mabuti. We should bear trials with patience. As Christians, we should bear trials with transform for our good. Yung kung sa kabila ng pagsubok, nagiging maganda pa ang ugali mo. Hindi nagiging salbahe ang ugali mo. Sa kabila ng pagsubok o problema, lalo ka pang maging mapagpahababa. Yan ang naisin ng Diyos para malasap mo ang blessing na pinangako niya pag nakaranas ka ng krisis sa buhay. Brethren, sabi ni James, I count it all joy when we fall into diverse temptation. He says na yung trials na yan, instrumento ng Diyos para i-bless ka. Huwag mong kamuhihan o kamuhian ang trials. Tanggapin mo yan. Behind the trials, there is a prosperous. Behind the trials,
may Diyos na tutupad sa pangako. Kaya ang trials, hindi kinakatakutan. Never will come. Ngayon, minamahal, kung meron tayong na-realize sa pamagitan ng mensahe ko na mali, humingi ka ng tawad. Ngayon, kung na-bless ka sa mensahe ito, ibubo ka, magpasalamat ka, mangako ka sa tayo. Bago ako mag-pray, magkaroon mo kayo ng silent prayer. Bow your head and close your eyes. Kabilang Ama, maraming salamat. Nang dahil po sa inyong mga salita, kami po ay naniniwanagan, natututo, at inyong kinakausap. Dalangin ko po, Panginoon, sa oras na ito, na ang inyong salita, hayaan niyong lumabog sa bawat puso ng mga mananampalataya at ng nakapakinig ng mensahe ito. Lord, tulungan niyo po kami maging nakatahan sa mga pagsubok, sa mga krisis na dumarating sa aming buhay. Nawa manatili kami mapagpakababa o mapagpakumaba na hindi kami magmamaya. God, i-bless niyo po ang gabi ito na muli niyo pong pakinggan ang bawat panalangin. Muli kayong magbigay ng wisdom sa inyong mga anak. Muli kayong magbigay ng lakas sa inyong mga anak. At muli kayong papatnubay sa inyong mga anak na yung bumalik. Maging sa kanilang pagpapahinga, pagtulog, samahan niyo po sila upang maging mapayapa ang gabi nito para sa kanila. Ang aming pong mga prayer requests, habang ako po'y nagbabasa ng mga prayer requests, nakikita niyo po ang bawat puso na nagpadala ng mga prayer requests, bigyan niyo po ng pansin at halaga ang kanilang kahilingan. Patawarin niyo po muna kami sa lahat ng nagawa namin pagkukulang, pagkakamali sa isip, sa salita, naging sa mga gawa na gawin niyo po kami karapat-dapat sa iyong pong gabi. Lahat na ito ay aming pong dalangin sa pangalan ng Jesus.